San Fernando. Ito yung mismong simbahan ng San Fernando, Pampanga, mga kajingjing, oh. Yan yung simbahan, chapel ng San Fernando, Pampanga, mga kajingjing. Ito yung mga accessories dito sa pili nito, mga kajingjing. Yan. Dito yun. Tatawid kami, hanap kami ng bibili muna. Ito, mga kajingjing. Mamaya mga kajingjing, i-update na lang namin kayo, no? Ito mga kajingjing, mga accessories. Yan ng San Fernando, Pampanga. Ito yung pinakamatandang simbahan dito. Dito tayo Ito mga kajingjing, na dito kami ngayon sa palengke, mismong loob ng palengke, mga kajingjing. Bilihan naman ito ng mga karne. So, nakikita mo mga kajingjing, loob ng palengke ng San Fernando ito, mga kajingjing. So, mamimili mo na kayo, mga kajingjing. Ha? Ito, mga kajingjing, kitang-kita natin, mga kajingjing, yung mga isda ngayon. Mga sariwang isda, mga kajingjing, oh. Asa-asa? Hindi na asa-asa? Ayan, nabingin ng amoy. Ano muna kami? Jing, dito na tayo, Jing. Tayo muna natin si dito, si Mama, ano? Ito mga kajingjing, namin yung palengke ng San Fernando. Malaki ito, mga kajingjing. Sobrang laki nito. Ito nga di si Jingjing, oh. Ano sasabihin mo, Jake? Si Mama! Si Mama? Nandun sa loob. Ganda, oh. Oo, wala ko, mga kajingjing. Ito yung nariligas ng ngayon, mga kajingjing. Ang laki nito, mga kajingjing. Mamaya, mga kajingjing. Mga kajingjing, ito sa loob ng palengke ngayon, bagong-bago na yung pagkakagawa. So, bali ginawa na yung bagong palengke San Fernando to, mga kajingjing. Ito loob ng San Fernando, Pampanga, ng palengke, bagong gawa, mga kajingjing. So, mga kajingjing, nakikita niyo yung loob ng bagong palengke. Bagong gawa ito, bagong revenue, mga kajingjing. Kung nakakapasyal kayo dito, mga kajingjing, ito yung itsura ng bagong yung palengke mismo, palengke luma, mga kajingjing. Tandaan dito dahil sa palengke nga. Ilang po, ma'am. Bayan po. Masalita ka! Dito! Ganda na, oh. Binago na yung palengke ng San Fernando. Ginagawa po ito, oh.
Ano kaya mall to? Ginagawa to, oh. Kaya pala pinapaganda, ginagawa na naman ng mall. Oo, yan, oh. Kinukuha lang. Oo. Doon lang ako. Ito ang 70. Ito mga kalisi. Hindi, para sa amin ito, di ba? Oo, nakading para makita ka. Kabila. Sarado na. Oo, sarado doon. Three portion. Ha? Dahil di kayo po ba, Wala mo, si Alma. Hindi. Narita, gawin niyo ang wina sa birthday niya ni Mat. Ito, mga kajingjing, no? Sa labas mo. Sa labas na kami ng palengke. Ito yung bayan, ito yung pinaka-sentro ng palengke ng San Fernando. Oo, may kabayo. Gusto ko baling kabayo dito, mga kajingjing. Ayan, no? Ha? Yung kabayo. Ito nasa loob kami. Ito yung pinaka gitna ng San Fernando, Pampanga. Ito yung pinaka lugar na to. Ayan. Kung sakali man nakita nyo yung lugar ng San Fernando, grabe, sobrang malalaki. Ito, yung dalawa. Ha? Nakapulot sa yung pera. Magkano? 170, nilagay sa plastic. Sa sila ate? Oo, tinawa. Full sila ng ano? Ako na lang sa pambili ng ulam. Oo, may pambili ng ulam. Ano ng ulam? Kabili ng ulam. Ito sila na sila ate, nakapulot sila ng 170. Kailangan ko, 170 na tayo. Oo, 170. Ulam mo sa kapit. Nakapulot sila ng 170. Sabihin mo yan? Ito sila ate nakapulot ng 170 sa basura. Nakalagay sa plastic. So, hindi inasan yan mga kadingji. Ayan. Ito mo, gusto niyo yan? Dito na kami. Oo, uwi na kami mga kajingjing.